Ayun, bakit ganyan yan? Yan. Suzuki Swift. Susi, bossing. Ayun yung immobilizer rin. Oh, yun, pag nag-on tayo ng susi, dapat wala yan. Mamamatay. Namatay. Sabihin, nag-detect yung susi, may problema, walang problema yung susi. Ayun, oh, namatay. Oh. Pag in-off mo, yun, nakatet. Yun, yan, engine start. Wala. Dapat yung susi rito, no, ayaw lumabas, no? Oo, yung sensor niya. Pinakasusi. Nung nakaraan, delay pa lumabas. Oo, lumalabas pa, no? Mga Lumalabas 20 pa. seconds, 10 seconds, lumalabas. Ngayon, ayaw na. Ano, itong ano na to. Hindi bumuhos yung ulan, nabutan ng ulan sa kanya. Sir, umandar na po, Suzuki Swift. Yan. Wala po yung susi rito kaya ayaw pong umandar. Okay na po. Ni-repair po natin yung ECU. Ayan. Okay na po, umandar na. Ito-diagnose na lang po natin for checking po ng kanyang mga trouble codes. Yung Suzuki Swift po. Initin muna natin. Yan po, umaandar na po siyang ano, makina. And then, look, tingnan nyo po yung ano, tingnan nyo po yung diagnostic trouble codes niya. Actually, umaandar na po yan. Kung mapapansin nyo, yung kanyang lost communication with ECM, history na. Dati, present, history na po yung lost communication. Yan, history na yung ano, yung lost communication with DCM, history na rin kasi nga naiayos na siya. Ngayon, pag kinlear natin to, ang matitira ay itong SRS. SRS lang dapat matira dyan. Yun ayun. Hindi na, bossing. SRS na lang ang natira. Clear na lahat. Wala namang ibang problema. Bali, i-road test natin para mag-reading yung transmission, tsaka natin da-diagnose ulit para malaman natin kung normal na ano. Yan po, i-road test na lang po namin yan. Bali, para po malaman po natin kung normal ba yung shifting niya o wala bang fault code na nadamay sa transmission kasi ni-repair po yung box. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay ECU po ang sira, no? Kapag ganitong trouble, dapat po mag-check pa rin po tayo ng mga fuses, mag-check pa rin po tayo ng mga relays. Kaya yan po ang video po natin ngayon. Sana po makatulong po sa inyo. Pa-follow po ng page po natin, ito yung YouTube, para po for videos po. And ma-assist po namin kayo sa mga ganitong trouble.